Version ng mga Pilipino sa paella ng Spain. Pag nilagyan mo ng cheese, lesser ang salt. Magandang araw mga kakusina. Gagawa tayo ngayon ng isang masarap na putahe na pinangalanan nilang pastel de pollo. Sa English, chicken pot pie. Ang mga ingredients natin ay meron tayong chicken, meron tayong patatas, green peas, carrots, chorizo de Bilbao, sausage, at saka butter and onions. Sisimulan na natin po ang ating pagluluto ng pastel de pollo. Unang gagawin natin, i-brown natin ang ating chicken, no? Na nalagyan ng salt and pepper. Slightly brown lang naman po. Ito, slightly brown na po siya. Patayin ko na. Ililipat ko na po siya dito sa ating. Iba-brown ko naman ang ating patatas. Tsaka yung carrots. Dito ko rin i-brown ang ating patatas at saka carrots. Slightly brown din siya. Ito pwede na. Alisin ko na muna po. Nilagyan ko ng butter ang ating kasirola. Ilalagay ko na ang ating sibuyas. Gigisa. Tapos ilalagay ko yung ating sausage. Yung patatas natin, tsaka carrots. Yung na-brown nating patatas ang linagay ko, tsaka yung carrot. Matigas-tigas pa, kaya inuna ko na muna ilagay. Pagkatapos, ilalagay na natin ang ating chicken.
Maglalagay po tayo ng water. Tsaka natin siya palambutin muna. Ito po, kumukulo na yung ating nilagay na tubig. Lagay ko na yung ating chorizo de Bilbao. Tsaka natin siya takpan. Pabayaan natin siyang kukulo hanggang mga 10 minutes po. Lastly po, lalagyan natin ng grated cheese, yung queso de bola. Tsaka natin siya haluin. Lagyan pa natin ng konting grated cheese. Tsaka ng itlog. Gagawin naman natin ang ating crust, no? O kaya yung pasta, no? Ang ating pastel, kung ayaw na natin lagyan ng pasta, maaari din natin iserve ng ganito. Pagandahin lang yung toppings niya. Okay na siya. Ngayon, para lang makita ng iba kung paano gumagawa ng pasta, eto po, gagawin natin 1/2 cup ang ating butter. Durug-durugin mo lang siyang ganyan. At room temperature ito. Tapos maglalagay tayo ng 2 cups of flour. Tsaka natin siya i-mix mabuti. Maglalagay tayo ng oil. About 1/3 cup. Konting salt. Halu-haluin lang siya. Ganyan-ganyanin mo lang siya hanggang wala nang sumasama sa kamay mo.
Pinagkahalo mo yung harina at saka yung butter hanggang mag-mix siyang mabuti bago mo siya lagyan ng water. Tapos maglalagay tayo ng water, 5 to 6 tablespoon. Masayan natin ng ganyan, no? Very slight lang. I-roll na natin siya. Hindi masyadong manipis, hindi masyadong makapal. Tamtaman lang. Dito po, maaari na natin ilagay yung ating masa dito. Takpan na natin, no? Pero tayo ngayon, magagawa tayong may design. Ang design na ito ay parang bulaklak. Pero optional naman po ito. Maaaring diretso na lang siya, wala na siyang design. Pantayan lang natin siya. Lalagyan po natin ng egg wash o kaya konting milk para magkulay siya pag binik natin. $350 po ang temperature niya for about 20 to 30 minutes po. Mga kakusina, ito, luto ng ating chicken pot pie o kaya pastel de pollo. Naluto from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!